sa maong nahitabo. Samtang ni awhag si Zubiri sa katawhang Pilipino nga dili mahadlok sa maong panghitabo ug angay lang nga ipadayon ang inadlaw-adlaw nga gimbuton ug ipakita sa mga nihimo sa maong kasamok nga dili kita mahadlok ug mobarog kita batok sa mga mapintas nga binuhatan. Una nang giawhag ni Zubiri ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Government nga tabangan ang administrasyon nga makit-an ang tao o mga tao nga naa sa likod sa bombing incident nga gikamatay sa pipila ka individual. Gi-insister ni Zubiri nga kung langyaw ang nagpalikod niini, angay nga gamiton ang tibuok puwersa sa Bureau of Immigration ug ang tanang assets sa intelligence sa nasod aron manubag ang mga sad-an sa maong mga panghitabo. Kini si Annabella Grosas, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, report. Ubong kadto mga naglangkob sa to ang mga balita karong mga orasa padayon lang sa pagpaminaw sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu alang sa dugang pa nga mga news updates. Maayong buntag. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Update. Edukasyong Pilipino, tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o Kristiyano, lahat ng paniniwala, lahat ng katutubo, may kapansanan, iba man kasarian. Ang ating pag-aaral ay ating karapatan. Ang ating pag-aaral, pang-ahon sa kahirapan. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Ang tanging alay ko sa'yo'y edukasyong Pilipino, matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Experts say this, journalists write it, and we promote it. Sadyang malikhay ng Pinoy, yes? You hear that all the time. We merge dishes like sinigang na corned beef. We mash up songs for a laugh like Señorita by Shawn Mendes. I love it when you call me Señorita. Pintig ng puso ko'y para sa'yo. And Lumayo Ka Man Sa Akin by Rodel Daval. And there's the timeless practice of Pinoy parents naming their kids after their meshed names, like Jovelyn or Benjamin. Pero ang isa pang mahilig ko tingtingin ng Pinoy ay language. Mga salitang Tagalog na minerge or completely inimbento, pauso. Street words or slang, made-up words or familiar words with made-up meanings only a Filipino would know.
like praning, anyari, and some that have even made it to the Oxford English Dictionary, like bongga, defined as flamboyant or excellent. Bahala na, balikbayan, high blood. Yup, they're in the Oxford English Dictionary. Look under Philippine English along with other Filipino coined words. The OED has an entire Philippine English piece on it. The first editions were plant or animal names like abaka and tamarao. Recent editions include kilig, pandesal, and traffic as an adjective, defined as marked by slow movement of vehicles or congested. Filipino lexicographer Danica Salazar says the Philippine-sourced editions legitimize Philippine English as a variety in its own right. The words that got in did so from observed use online in publications and through linguistic studies. It'll be interesting to see what other Filipinized words make it next. What about keri o marites? Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. A blessing of safe voyage and a chance to cool off. Pinagmamalaki ng kanta ang Antipolo, named after tipolo or breadfruit, prolific in the area. The city prides itself as the pilgrimage capital of the Philippines. Two of its more popular attractions are the historical church of the Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje and its summer popular waterfalls, ang Hinulugang Taktak. The Franciscan missionaries built the church in 1578 and the Jesuits administered it in 1591. Thousands traveled to pray to Our Lady of Peace and Good Voyage, brought in from Mexico in 1626 and enshrined in the cathedral. A favorite tradition is trekking to the shrine on Good Friday Eve and May 1st. Another tradition is having new cars blessed at the church. Many believe it will ensure the safety of the car and its passengers. OFWs also pray for success abroad. Pagkatapos ng pagpapala sa misa ay ang inaabangan ng mga bata ang pagligo sa sikat na Hinulugang Taktak, described playfully in its song. It was first opened in July 1952, became a national park in September 1990, and a protected landscape in November 2000. In 2002, it had to be rehabbed because of water pollution. In February 2020, Hinulugang Taktak reopened, together with unique recreational installations for wall climbing, hanging bridges, and a spider web platform. And don't forget, before you leave, ang pasalubong. Sikat sa lugar ang suman at mangga. But you can also bring home antipolo in a jar, like cocoa jam, latik, kalamay, or adobong kasoy. So, no time to waste. Get into the culture, enjoy a blessing, and have some fun. Tayo na! Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time o balikan sa pag-scroll na balikan. Impormasyong tunay at napakikinabangan saan ka man sa buong kapuluan. Papabangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Radyo Pilipinas 576 AM. Oras mahigala diri sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu alas 9:09 na sa kabuntagon mayong buntag natong tanan and welcome diri sa tong tulumanon ang programang Government Online mga higala lain usab kita nga adlaw mga higala nga Martes mga higala no pizza 5 na sa bulan sa Disyembre tuig 2023. So banigo kaninyo sa tong programa kutob kita alas 9:55 sa buntag diri lamang sa inyo stasyon ng DYMR Radyo Pilipinas Cebu 576 kHz sa daya sa inyong mga radyo sa AM band. At ang pagtimbaya sa tanan nga maabot nitong CBS sa Kabisayan ug Mindanao, lakit na mga higala ang naka-tune in no sa ato usab nga
Facebook streaming. Pinagi sa itong Facebook page, ang Radyo Pilipinas Cebu. Ingon man, ang atuang YouTube channel, mga higala, ang Radyo Pilipinas Cebu, mga higala, no? So, matanaw na taninyo sa both platforms sa Facebook and sa YouTube. Sa ato, usab nga mga programa din lamang sa Radyo Pilipinas Cebu, mga higala. Hinaot, no? Ato nga panghinaot nga namo kanunay sa kapiskay sa panglawas o ganapod mo sa mayong kahimtang ning adlaw nga Martes, mga higala, no? Nga traffic kaayo, no, atong nasinati sa karong buntaga dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, mga higala, no. And of course, no, hopefully di kayo ingon ana kadaghan na late, although namin na agyan ganihan, no, nga medyo ubay-ubay gyud ato mga estudyante, ato mga padung manarbaho, no, nga napay taon sa kadalanan, no, nag-atang og masakyan, mga higala, no. Hinungdan nga kuan mahigala, no, ang ato mga nakita ganiha, grabe ang traffic diha sa may Natalio Bacalso Avenue, mahigala, no. Ingon man sa atong tan-aw, no, nga mas dali unta og hamugaway ang biyahe paingon sa South Road Property sa panmao gihapon, mga higala, ang sitwasyon kay ato pong gikan sa South, mahigala, kinigikan sa Talisay, other areas in the southern province, southern kaning portion sa Cebu, mga higala, no, maupod, no, diha pod ni agi sa maong area, hinungdan nga kuan gyud kanang mag-snowball ang effect, mahigala, no, sa traffic, no. Hinungdan nga dunag yoy uban, no, nga mangita gyud paagi, no, mga higala, magamit gani sa mga kining app, no, mga higala, aron makita kung asa nga mga kadalanan ang ilahang angayan nga likayan, kasa pod sila makakuan, mga higala, kaning maka agi nga di pud sila mga late, mga higala. So mo na siya ang sitwasyon, no, kaganiha, and even siguro mulurang man na, mga higala, mga around 8 kapin na, mga higala, no, ang traffic nya balik na pud, ang peak na pud ana, mga higala, mga around 10 o'clock katong mga padung pud, mga higala, no, sa ilahang trabahoan nga dunay shift, no, mid-shift, mga higala. So kuan, mga higala, ato lang kuan, no, panghinaot nga magbalon ta kanunay og pasensya, taas nga pasensya, ilabi na sa ato mga drivers o sa ato mga motorista, and no, makita na patupod, mga higala, nga murag ubay-ubay naman na nag-iya og motor, mura naman tag India ni ini, mga higala, ang kuan, no, gani ang ubang motor, no, mo occupy na, no, ang sa kadaghan sa motor mo occupy na sila og usa ka lane, mga higala, no. Ang gani pod na po yung mga nagbisikleta, mga higala, no. So ang ato lang pod nga hindi lang pod mo patakag suliot, mga higala, no, aron di mo ka-cause og disgrasya. And of course, no, use your signal lights as always, no. Kung mo patuo ba mo or mo pawala or asa mo dapit nga direksyon, mga higala, aron pod ang gasunod ninyo mag kuan pod mahibaw nga siya kay mo patuo, kani siya kay mo pawala, kay di lang diretso liko, mga higala, nga why kuan, mga higala, no, abiso. So matud pa mo na dapat ang inyohang kuan, mga higala, no, kay matud para ba na sa theoretical nga driving course, mga higala, no, kanang mo give way gyud unta dapat ang mga four-wheel vehicles sa mga kaning mga motorcycles o gingon man sa kaning mga cyclists, mga higala. But sa ato pong mga cyclists o ato mga motorcycle riders o gingon man kaning mga mag-drive og motor, ato pong hangyo pod nga kamo pod, no, kanang mag-amping pod mo, magmatngon, no, and matud pa, no, sa balik-balik na sa tuwang Land Transportation Office, no, kinahanglan yun ang defensive driving rong mga panahona, ilabi na sa kahagipot o sa dagan sa trapiko, mga higala. Anyway, atong hisgutan karong taud-taud, mga higala, doon natay guest gikan sa Department of Health, Central Visayas Center for Health Development, aron usab sa paghisgot kalabot sa situationer, mga higala, sa tuang HIV AIDS dinhi usab, no, sa ato ang rehiyon sa Central Visayas. Kay if you remember, mga higala, ni atong adlaw usab nga Biyernes nagdungan-dungan man gud to ang Christmas lighting activities, no, sa nikalain-laing dapit dinhi usab sa Sugbo. So nagpahigayon pod og lighting into a red, kanang 9 red lights nga gipasiga ang Cebu Cordova Link Expressway, mga higala, CCLEX, katug yung gabi una at around 7 o'clock, mga higala, in commemoration. That was the capping off, mga higala, sa pag-obserbar, mga higala, sa World AIDS Day, mga higala. Nato itong December 1. So atong taon, ni kanusab sa DOH 7,
kamusta pod ang ato ang sitwasyon dinhi sa Central Visayas mga higala. And of course no, unsa may angayan po ninyo mahibaw-an kalabot ni ining HIV AIDS mga higala. Unsa may kalahing ano namang gyud ni kanunay nga kuan mahigala pangutana unsa man ang HIV unsa man AIDS mahigala and uban no kay marambol na nilang duha, but we will learn mga higala sa atong resource speaker from DOH7 ang difference sa duha. But at least no, kamo pod nga tigpaminaw namo, tigtan-awan namo, ma-educated mo kalabot ni ini. Ang gawas pod niya na ato pong pagatan-aon no, unsa may mga kuan mahigala. Ang ngayon nga mga unsa ni i-bust ang mga myths gani mga higala atong pangtan-on kung kanibag yung mga ingon ani nga sakit atong mga previous knowledge mga higala about this is applicable pa ba siya up until now mga higala. So kana ato nang ituki karon usab nga taud-taud mga higala. Apan sa di pa mga higala, oras na alas 9:16 na sa palabang Sir Real atong unang set sa pahinumdum mo balik ang programang Government Online. Buong bansa ang nangamba ng mga kababayan sa Marawi dahil sa naganap na pambobomba doon. Apat ang kumpirmadong patay matapos ang pagsabog sa Dimaporo Gym ng Mindanao State University Marawi Campus bandang alas 7:30 nito umaga sa lungsod ng Marawi. Ipinarating naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkondena sa kaganapang ito at nangakong pananagutin ang may kagagawa nito. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kalaban ng lipunan ang mga terorista na gumagawa ng karahasan laban sa mga inosente. Magkakaasaan niya ang mga biktima at ang mga naapektuhang komunidad sa pagsabog. Nahahabulin ng gobyerno ang mga nasa likod ng karahasang ito. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Huy, nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng People's Survival Fund o PSF sa ilang mga local government units para magamit sa mga proyektong tutugon sa climate change. I am pleased to announce a historic achievement, the approval of 5 climate change adaptation projects in various local government units, totaling 539.44 million pesos. One project development grant worth 2 million has likewise been recently approved. We can proudly say that the Philippines is a trailblazer in domestic climate finance for adaptation, showcasing our nation's commitment to global environmental responsibility. Hinikayat naman ng Pangulo ang lahat na makiisa at maging bahagi ng mga proyektong pipigil o magpapagaan sa epekto ng climate change sa ating bansa. Let us view the challenges brought about by climate change not as burdens to be carried, but opportunities for renewal and advancement. Through the PSF, we can realize our dream for a sustainable and climate-resilient Philippines. We can showcase the transformative change that a united people can achieve. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered From heartless communist terrorists. who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered For genuine peace and development. Together, victory will be ours. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Balik na din may gala sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online mga higala. Itong oras na alas 9:20
sa ato ang relo mga higala no. Kamusta man ang inyong hausab nga pagpaminaw karong nga buntag no alang sa kato nga mga nagpaminaw ka nato karong nga buntaga mga higala no. And of course no padayon gihapon mga higala nga kining nga nagtutok usab ta mga higala no niining nga sitwasyon usab didto sa kining Marawi mga higala no labi na sa nahitabo nga pagpamomba didto mga higala no. So doon na po post mga higala no ikan usab sa MSU Marawi Office of Information, Press and Publication sa ilahang pagpaabot sa pahasubo ngadto usab sa mga pamilya ni ining mga kuan mahigala kining estudyante riyon man siguro mga magtutudlo mga higala nga nakalas sa nahitabo mga higala nga pagpamomba dito sa Marawi mga higala no. So kana mga higala no subo kayo mga higala nga nahitabo no naglinog pagani to then human na kanina pod ang nahitabo mga higala sa kining ato usab nga MSU no mga higala kay nagpahigayon matud pa sa alang sa katong mga di kayo familiar no sa nahitabo ang nahitabo mga higala no ang katong maong kuan mga higala kaning matud pa bombing attack ni sulod sa University Gymnasium sa Southern Philippines no. So it killed 4 people mga higala and wounded mga higala several others ang maong panghitabo. So si Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. has already denounced the bombing mga higala sa Mindanao State University and sa Marawi communities on Sunday that killed 4 people, assuring that the government is on top of the situation and helping the victims of the terrorist attack mga higala no. And of course no matud pa mga higala doon na naman to ni angkon mga higala no sa kining kuan mga higala Telegram, via Telegram man to mga higala no ang pag-angkon mga higala sa usa ka grupo mga higala no sa kining kuan mga higala maong pagpamomba mga higala ni ining maong kaning misa no dunay Catholic Mass nga gipahigayon ni atong tungura sulod usab sa MSU sa Mindanao State University nga gymnasium mga higala around 7:40 AM sulod kini sa MSU nga Dimaporo Gymnasium mga higala no. And matud pa gi-determine pa sa atong kapulisan kung gamit ba nig improvised explosive device or granada ang gikuan mga higala kay ang K9 pod sa atong kapulisan matud pa is still kuan mga higala investigating the incident ang matud pa sa update mga higala sa ato ang kapulisan. And they are trying also to determine mga higala if this is connected to the killing of 11 ka mga membro sa terrorist group nga Dawla Islamia sa Maguindanao, including its declared leader nga si Abdullah Sapal niadtong Disyembre 1 mga higala. Kay matud pa sa tuwa usab nga Police Regional Office sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao kun BARM dunay presensya sa mga miyembro sa Dawla Islamia Maute Group nga gi-report no dinha sa Lanao del Sur mga higala. So suspended until further notice ang klase usab sa MSU mga higala no. And kuan mga higala ang maong kuan lagi mga higala no. It sparked outrage mga higala all over di lamang diri sa ato mga higala kundi lakip na usab no all over some parts of the world mga higala. So si PNP mga higala spokesperson and the hepe sa atong Public Information Office sa PNP Colonel Jean Fajardo ni hatag og latest statement mga higala. This is as of 5:44 PM kagahapon nga matud pa wala may indication nga adunay suicide bombing mga higala. And kuan mga higala wala may indicators daw nga suicide bombing nga na involved sa insidente mga higala. So far
usa sa duha ka person of interest kung POI nila sa maong panghitabo kay usa ka lokal nga terorista, mga higala. And the PNP has deployed augmentation teams to areas of converge for security measures and to detect potential threats, mga higala. And even ang tanang regional offices, police regional offices sa Mindanao are on full alert to immediately respond to potential threats or untoward incidents, mga higala. So, sa command conference sa 103rd Infantry Brigade sa headquarters dito sa Marawi City, kagahapong adlaw si Armed Forces of the Philippines kun AFP Chief General Romeo Browner Jr. ordered all troops to use all resources at our disposal and coordinate with the PNP. Browner also held a dialogue with Bangsamoro Chief Minister Ahud Ibrahim and the regional police officials to discuss interventions and enhance security measures, mga higala. If you could also remember, mga higala, doon na po ito'y bombing incident po, no, sulod sa usa ka simbahan before, mga higala, no, sa Mindanao, sa to. Correct me if I'm wrong, unsa asa itong kuan, mga higala, sa lugar sa Mindanao, mga higala, no. So, doon na po ito'y nahitabo, mga higala, sa kining mo lagi kaning grupo nga ISIL, mga higala, has already claimed responsibility for the bombing, mga higala. Kining ISIL or ISIS group, mga higala, no, sa ilahang mga higala, statement daw sa Telegram, the soldiers, matod pa mo ni ilahang statement, the soldiers of the caliphate detonated an explosive device on a large gathering of Christians in the city of Marawi, mga higala. So, gikondenar kini sa United States Department, describing it as a horrific terrorist attack and said it stood with Filipinos in rejecting violence, mga higala. So, ISIL, no, ang ISIS group, matod pa, ang kuan, mga higala, ang ni Angkon via sa ilang Telegram, mga higala, no. If you're not familiar sa Telegram, mga higala, Telegram is a platform, no, gi-explain na ni Ma'am Jean kagahapon sa ihang programa. But if you're not familiar sa Telegram, Telegram is similar to Messenger, similar to kaning Viber, mga other chat groups, but, mga higala, unlike sa Messenger na ay kuan, mga higala, kaning channels ang kaning Telegram, just like Viber, doon ay mga communities nga pwede kang mo join. And mostly kaning Telegram, mga higala, gigamit po ni sa katong even until now, Russians to broadcast their statements, mga higala, especially during sa katong Ukraine and Russian nga war, mga higala. And ang uban pod nga mga kaning mga ubang grupo sama sa ISIS ni gamit na pod ni ini nga Telegram, mga higala. You cannot interact sa maong community, makabasa lang ka sa ilahang updates, mga higala. Mo na siya ang community or somewhat a group if mo join ka o mo gamit ka sa Telegram, mga higala. They're using Telegram kay it's a much secured, mga higala, nga platform, mga higala, kay naman siya mga higala, several security options, mga higala, which safeguards also ang imong number, ang imong gigamit nga number, and even, mga higala, ang imong gipang send nga photos, mga higala, no. Doon na pod sila option ni ana, mga higala, nga pwede siyang ma-delete in just a few seconds, mga higala, depende sa imuhang nature, no, sa paggamit sa maong kaning app, mga chat messaging app, mga higala. So, mo na siya ang Telegram, mga higala, gamit na sa mga Russians, and even, mga higala, no, ang kaning ISIS, mga higala, dito nakuha sa kining Al Jazeera ang ilang report, ang statement sa ISIS nga ni-claim sa maong bombing incident, mga higala. So again, no, ato nga pahasubo sa ato usab nga mga mitaliwan nga mga nakalas ni ining maong kanang kuan, mga higala, no, subo nga panghitabo dito sa MSU, mga higala, no. And of course, atong pag-ampo, no, nga they will be brought to justice ang kaning mga kuan pod, mga higala, kining matud pa nagbuhat ni ini. So mo na siya currently ang update
gikan usab mahigala sa kining maong kuan mahigala panghitabo dito usab sa Marawi. Ato lang gilakbitan kay duna poy kuan mahigala. Duna poy abiso ang atua usab nga kaning kuan mahigala kapulisan kabahin usab mahigala no sa inyong usab nga angayan nga pagabantayan mahigala no di ta angayan mo kumpiyansa kay attacks can happen everywhere mga hingala. Ang atoa lang is kanunan ta magbinantayon o ingon man di ta mo kumpiyansa usab sa to mga lihok og lakaw. Oras nato mga hingala alas 9:30 na sa Kabuntagon. Palabang na nato sa real ato ang second set sa pahinumdum sa atong pagbalik ato Kauban ato tinugyanan gikan sa DOH 7. Please standby. Buong bansa ang nangamba para sa ating mga kababayan sa Marawi dahil sa naganap na pambobomba doon. Apat ang kumpirmadong patay matapos ang pagsabog sa Dimaporo Gym ng Mindanao State University Marawi Campus bandang alas 7:30 nito umaga sa lungsod ng Marawi. Ipinarating naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkondena sa kaganapang ito at nangakong pananagutin ang may kagagawa nito. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kalaban ng lipunan ang mga terorista na gumagawa ng karahasan laban sa mga inosente. Magkakaasaan niya ang mga biktima at ang mga naapektuhang komunidad sa pagsabog. Nahahabulin ng gobyerno ang mga nasa likod ng karahasang ito. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Bagamat hindi natuloy si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Dubai, nagpatid pa rin siya ng mensahe para sa Filipino community doon. Ang panghinayang nga dahil I was looking forward to being with you dahil alam nyo sa lahat ng aking mga pagbabiyahe, ang pinakamasaya sa lahat ng biyahe na yan ay pagka nakikita tayo mga Pilipino dahil siyempre pagka maraming Pilipino laging masaya, laging may kantahan, laging may tawanan. I feel very bad that I will not be able to do it with you this time. Sa kabila ng pagiging abala ng ating Pangulo, hindi pa rin niya nakalimutang pasalamatan ang mga Pilipinong nagtipon upang magparating ng suporta sa ating pamahalaan. Sa ngayon, gusto ko lang pasalamatan kayo sa inyong malaking ambag sa bayan. Ang sipag, ang kahusayan at pagtataguyod nyo ng serbisyong Pilipino ay isang kahanga-hangang halimbawa para sa ating lahat dito sa Pilipinas at kinikilala na sa buong mundo. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Uy, nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Ilang araw na lang, Pasko na! Ang bilis ng araw, hindi ba? Siguro ay nagsisimula na kayong mamili ng mga panregalo. Kaya narito ang ilang simple shopping tips para sa inyo. Iset ang budget para maiwasan ang overspending. Ilista ang mga re-regaluhan at mga planong bilhin para walang makalimutan. Mamili ng mas maaga para hindi makasabay sa dagsa ng iba pang holiday shoppers at hindi abutan ng mahabang pila sa mga cashier. Kung bibili online, siguraduhing legit ang seller at gawin ang lahat ng pag-i-inquire para hindi mabiktima ng scam. Kung online shopping platforms naman ang inyong option, ugaliing magbasa ng mga reviews para masigurong correct items ang dating sa inyo. Piliin na rin bumili sa seller na may mataas na rating mula sa mga buyers. Maghanap ng items on sale, naka-buy one take one o naka-bundle para makatipid naman kahit paano. Maging wais na shopper at tandaan, it's the thought that counts. Your presence is still the best present this holiday season. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Dili importante kung kinsa ka o sa kinsa sila. Ang sexual harassment kay sexual harassment. Kung ikaw nakasinati niini, ayaw kahadlok o gisumbong, dili okay ang sexual harassment. Usa ka pahinumdum gikan sa DYMR Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu.
Balik din ni Maygala sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online. Kauban gyapon ninyo inyong regular nga host ni ini nga maong programa kini si Ate Carmel makig-uban kaninyo kutob ta alas 9:55 sa buntag. This time ato na makauban mahigala si Mr. Clark Kevin Trusio, atong nurse 3 sa communicable diseases section sa Department of Health, Central Visayas Center for Health Development. Mahigala aron sa paghisgot mahigala no, and atong pagpangutana pod mahigala no, kabahin mahigala sa kining HIV AIDS na sitwasyon dinhi usab sa Central Visayas. Mr. Clark, mayong buntag. Okay, so mayong buntag ma'am ug sa tanang nagpaminaw ug nagasunod sa atong programa, mayong buntag. Yes, sir. Ato nang sugdan ang atuwa usab nga kining diskusyon karong buntaga. Let's first ask you, Sir Clark, kamusta man ang sitwasyon sa ato ang HIV AIDS ka mga kaso specifically for the region, Sir Clark? So sa ato ang region, no, when it comes to cases, padayon na gihapon nga nagkataas ang ato ang kaso sa persons or people living with HIV. So sa ato ang regional data, ato alang i-run through gamay, no? So sure. Sa previous 2021 na atay 881 ka mga kaso, sa ato apong 2022 is 1,012. Sorry, so 1012. So muna siya ang ato ang cases sa previous 2 years sa HIV. Sir, wala tayo record for 2020 because of the pandemic, Sir Clark, no? Naam tayo mga record regarding ana but not para kataas sa katong detection sa pagkakaroon because less na ang kuan man because of the restriction, so yes, gamay na lang ato ang reach sa mga possible na mga cases sa PL-HIVs. Sir, mostly ani ang cases, especially in 2022, unsay modes of transmission ani, Sir Clark? So ang ato pag yung major mode of transmission is through sexual transmission. Yes. Murag gyapon ang atong primary nga mode of transmission. The same ba siya ang trend before, sir, katong si Doc Button pa man gud ang nag-handle ni ini before nga sir, he shared nga male to male baghapon ang nag-una ni ini nga cause, Sir Clark? Yes, before no ang ato ang dako gyud kayo nga kanang majority of the cases kay katog yun ang usually sa mga females, no, sa ato mga female sex workers, but with the recent trend mas nitaas na gyud ang ato ang men having sex with men, no? Naapod tayo katong mga through the injecting drug users ato mga PWIDs, mo sa sila ang taas ko na tong mga cases, no, sa mode of transmission. Sir Clark, may we ask a breakdown ni ining 1012 as to pila ni ini ang nakuha sa mode of transmission through sexual transmission and the other one sa katong PWID nato, Sir Clark? Okay. So for 2022, mo ni sa atong cases, no, 1012. So majority is for the males having sex with yes, Sir Clark. Males having sex with males at 579. So muna itong pinakataas na cases. Followed by males having sex with males and females. So natay 210 ka cases. Followed by ito ang male to female sex lang. It's 114. Followed by male person who inject drugs at 89. Okay. And then ito ang female person who injects drugs at 6, and then we have mother to child transmission pod 1, and there are also unknown na mga mode of transmission. Yes, sir. Ang kaning one, Sir Clark, nga na transfer nga to sa bata, doon na tayo age, sir, pila edad aning bata? Age. I'm sorry? Yes, sir. Ang edad ni ining ko, sir, kaning bata nga nakuha niya gikan sa iyang mama ang transmission. The report nga na anak ko ron is wala siya naka-identify as to the age. Yes, sir. Pero kung ano siya, sir, mostly ba aning atong kaso ron is from what province, Sir Clark? So ang mga cases usually came from majority is from Cebu province. So that includes Cebu Island, and that includes our highly urbanized cities.
the Metro Cebu. Yes, sir. So, sir, makatawag ba on your perspective, Sir Clark, matawag ba ning alarming ang pagsaka sa itong kaso, Sir Clark, especially for Region 7? Yes, actually, ato ang region is, we are the fourth in the country sa kitag mga cases. So, mo ni siya nga kanang naatay gi-conduct nga World AIDS Day because we want to commemorate, ako na lang i-plug mo na ang World AIDS Day. Go ahead, sir. So, kada tuig, December 1, globally, gi-celebrate ang atong World AIDS Day. This is a day where tanan mga tao mag-unite or magkahiusa in order to show their support sa mga people living with HIV, atong mga PL-HIV, o para mahinumduman ang mga nipanaw na tungod sa mga sakit na related to acquired immunodeficiency syndrome or AIDS. So, historically, yes, sir, nagsugod ang atong World AIDS Day pag 1988. So, mo ni ang pinakaunang International Day for Global Health. Sukad ato ang mga ahensya sa United Nations, sa atong governments o ubang mga civil society na kahiusa aron magkampanya about HIV. So, ang mahitabo sa World AIDS Day, usually naatay mga awareness campaign activities, not only here locally but across the globe. So, naatay ka ng mga red ribbon, nga itong ipin, as the universal symbol of awareness, support, and solidarity with people living with HIV. So, kanisang World AIDS Day celebration, hatagan nato ang atong mga PL-HIVs o platform, no, to have their voices heard. So, maghatag na sila mga testimonials, sila na i-share ang ilang mga personal journey sa HIV. So, every World AIDS Day, na siya theme, no? So, karon nga year, ang atong theme is let communities lead. So, very short lang, no, and easy to remember. So, again, let communities lead. So, nga naman, because change depends not only on a moment, which is the World AIDS Day, it cannot happen overnight, no, ang change in one day. So, change has to be through a movement of the community. So, hopefully, kani atong World AIDS Day celebration will create a lasting impact, no, that will continue to echo not just this December, but even in the following months in the next years, 2024 and onwards. Yes, sir. So, ang kani go ahead, sir. Sige, sir. Yes. Relevant gid kay ni atong World AIDS Day, no, since makahinumdum man ta, we will be reminded sa atong mga katawhan o even atong mga government and private organizations nga naagi hapon ang HIV. So, we need to have more support in the AIDS response, more awareness on the impact of HIV sa tanang tao na affected, and also to end stigma and discrimination, and lastly, to improve the quality of life among people living with HIV. Sir Clark, may we ask also, sir, kay doon naman goy sagad, no, maglibog na mag-iusara na nilang HIV AIDS. What is the difference tuod, Sir Clark, sa HIV and what is AIDS sa ato ang pagpasabot sa automatic paminaw, Sir Clark? Okay, so ang kaning atong HIV ug AIDS, no, tinuod na siya, I agree nga ma-use na siya interchangeably, but for the information lang of everyone, para mas maklaro, no, HIV is the virus, and then so human immunodeficiency virus, whereas si AIDS mo na siya ang katong the syndrome, the acquired immunodeficiency syndrome. So mo na siya, it's a collection of illnesses or condition, mo na siyang itawag og syndrome. Yes, Sir Clark. And for those, for the information of everyone, said Sir Clark, is AIDS treatable, sir? AIDS, actually, it is a lifelong illness, no? But we have medications for that to control the spread of the virus, because if not treated, yes, sir, mo progress man na siya into advanced HIV. Kung now ang person is infected with HIV, if not treated with medications, if not controlled ang virus, mo na siyang mo progress to advanced HIV or ato ang gitawag og AIDS. So ang virus is naaragid yapon na siya, and we just want to control it to a minimum level, which is mo na siya atong target with the program actually is to have our PL-HIVs virally suppressed. Ang kasabutan na
na ubos-ubos na ang ilang viral load sa ilang system. Yes, sir. Sir, ang pangutana po di ay sir na yung nagpasukit og pangutana, if ever ba daw sir they have a feeling or kanang duda sila nga naa sila ani, asa man sila modangop, Sir Clark? Okay, so for if naa sila yung mga concerns no if na sila feeling, if they are worried about their HIV status or sa ilang health in general, pwede ta mo adto sa ato ang mga treatment hub or ato ang primary HIV care facilities. So for Cebu City, ako lang i-share, we have Soto, Cebu City. We also sa Mandawi we have Eversley, and then sa South we have Cebu South Med, and so for the provinces side, we have CPH Balamban and CPH Karkar. Sa Bohol, nasa tayo Galiares. Negros, we have Negros Oriental Provincial Hospital. So pwede ragin sila mato. And we also have the private facilities now. We have the Love Yourself White House, which is in Jones Avenue. Yes. Yes, sir. Sir, ang kabalaka pod sa uban is ang kuan sir ilahang identity. Masiguro ba daw nato sir nga confidential ang ilahang kanang personal information once they go to the facility and have themselves tested, Sir Clark? Yes, regarding atong confidentiality, yes, ato gyud ang priority no nga dapat ang ato ang mga personal information, ang atong privacy will be held with utmost confidentiality. Amo gyud nang ato gyud nang train ang atong mga personal on how to handle private information. So Yes, they sir. will be assured yet of privacy. Yes, sir. Sir, going back day ko sa kaning cases nato, sir. So far, sir, doon na ba tayo natala pod nga mortality from this, sir? For as to the mortality, yes, sir. I don't have any data on hand, but yeah, we have data po ang AIDS-related deaths. Yes, sir. So naari gyud gihapon ang mga especially katong mga wala ni undergo og treatment or katong mga in denial or they are afraid to seek professional help. So for those who are not aware, Sir Clark, may we also share to them unsay kuan sir kanang once mo progress na ni siya ug mas mo lala ang sitwasyon sa usa ka person nga naa niini unsa may iyang maagian, Sir Clark. So we also have to run through sa ilaha pod unsay kanang murag para pod sa ilaha sir nga malikayan ni nila nga maong sitwasyon, Sir Clark. Okay, so kung ang HIV will not be prevented, no, if dili makontrol ang ato ang virus, no, so this will progress to advanced HIV. Advanced HIV meaning to say, katong acquired immunodeficiency syndrome, so malesen na malo ang atong immune system, making us vulnerable, no, or susceptible to different kinds of mga isog na mga sakit. So number one ani is ang atong tuberculosis. So the number one cause of death among people living with HIV is tuberculosis. Yun na siya. So wala siyang part na sa ato ang treatment po. If naay active TB ang atong PLHIV, narigyan na sila kanang treatment first for 2 weeks, followed by the actual na antiretroviral therapy na to sa HIV. So, kana siya nga tong i-treat first. That is usually the case po sa itong mga PLHIV if ever dili sila mag-treatment. Sir, some are concerned if doon na ba ni gastuanan or libre ni nga hatag sa facility, Sir Clark? Okay, yes. So for the DOH, we have a list of, sa Department of Health, we have a list of certified nga mga treatment hub and primary HIV care facilities where naarat yun tayo mga tambal nga libre. No? So ang ato sa mga tambal will differ depende sa ato ang mga PLHIVs. So naarat yun tayo mga treatment nga pwede ra yun kayo ma-access sa ato ang mga PLHIVs for every facility. So again, naragid tay tambal nga libre nga mahatag. Yes, Sir Clark. And then, sir, I won't keep you long dahil tuod, sir, kaya basig doon na pa kay Lakaw, sir. Any announcements or other mga kuan, sir, kanang ganahan mong ipahibaw sa publiko nga wa na ko na pangutana during our conversation this morning, Sir Clark. Please go ahead.
Okay, so I just want to share na ang katong mga nahitabo day during our World AIDS Day celebration. So across Region 7, for the regional office has already conducted the World AIDS Day celebration last December 1. So part ani is the ceremonial lighting dito sa CCLEX. So Yes, sir. we would just want to plug this in sa ato ang mga napaminaw. So we had collaborated with the CCLEX. Amo atong gipasiga ang ato ang bridge with a red color in order to make noise and also to make a statement about our World AIDS Day celebration. So we want to thank CCLEX again, Mr. Alan Alfon, the President and the General Manager, for their support as to our celebration. So we also have the normal heart play. Thank you kayo sa mga nagtanaw ato. It was very a good play. It's more on the HIV/AIDS back in the past, dito sa US. So also we want to inform everyone nga if you have if you want to seek a treatment or access testing, so kindly call us DOH Regional Office 260-9740, local 202. If you have questions, if you want to know the list of directories asa mo mas closer nga facility mo adto, please do call us. Yes, Sir Clark. Dagan kayong salamat, sir, sa oras usab nga gihatag nimo dinhi sa Radyo Pilipinas Cebu. Okay, dagang salamat ug may buntag sa mga nagpaminaw. Alright, pahigala, inyong nadungog ang ato usab nga tinugyanan gikan sa DOH 7 si Sir Clark Kevin Trusio, ang atong Nurse 3 sa Communicable Diseases Section, mga higala sa maong ahensya, kalabot sa paghisgot ni ining estado sa HIV/AIDS usab dinhi sa atuang rehiyon. Oras na to, alas 9:52 na, murag wala tayo nabiling oras. Manamilit ko daan ninyo kay doon na pa tayo nabiling last set sa plugging sa apan mobalik ko alang sa atong news update karong 9:55 AM. Kailangan si Carmel Matus, mayong buntag. Buong bansa ang nangamba para sa ating mga kababayan sa Marawi dahil sa naganap na pambobomba doon. Apat ang kumpirmadong patay matapos ang pagsabog sa Dimaporo Gym ng Mindanao State University Marawi Campus bandang alas 7:30 nito umaga sa lungsod ng Marawi. Ipinarating naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkondena sa kaganapang ito at nangakong pananagutin ang may kagagawa nito. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kalaban ng lipunan ang mga terorista na gumagawa ng karahasan laban sa mga inosente. Magkakaasaan niya ang mga biktima at ang mga naapektuhang komunidad sa pagsabog. Nahahabulin ng gobyerno ang mga nasa likod ng karahasang ito. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Bagamat hindi natuloy si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Dubai, nagpatid pa rin siya ng mensahe para sa Filipino community doon. Ang panghinayang nga dahil I was looking forward to being with you dahil alam nyo sa